alam ko parehas tayong nararamdaman ngayon. Feeling mo sabog ka rin, no? I don't know, pero bakit ganon? Kanina pumasok dito si Ma'am Nicole, no? Pumunta siya sa may booth, sabi niya, ano nangyari sa'yo? Bakit parang ganyan yung mata mo? Umiyak ka ba? Bakit parang, tapos napapatingin ako sa salamin ngayon, alam ko maganda ako eh. Ba't parang medyo sabog ako today? May mga ganong moment ka rin ba? Tingnan mo nga sa salamin, tingnan mo yung itsura mo sa salamin, dali! Tingnan mo, teka, okay ba tong itsura ko ngayon? O nasa stage ka pa rin na pagkatapos ng Holy Week, gusto mo na lang humilata at walang isipin, walang gagawin, pero kailangan na natin ng pera. O yeah, pero normal yung ganong feeling ah. Yung feeling mo, hindi mo alam kung anong gagawin mo ngayong araw. Parang ako ngongo, alam mo yung sabog na nga yung mata ko, tapos yung bibig, yung boses ko ganito pa kasi puro sipon. Well, actually, iniisip ko tuloy, baka ano lang to, pagod lang. Diba? Marami naman kasi talaga sa atin ang napagod ngayong Holy Week. Tumodo kayod. Ay, nako, marathon, sasabi ko sa'yo. Sino ba naman ang hindi mapapagod? Yung pagkatapos mo tumakbo, mag-host ka. Oh, pero kung isa ka rin sa parehas kong medyo feeling sabog ngayong araw na hindi alam ko anong gagawin. Well, normal lang yan. Maghinay-hinay ka lang, malay mo, ano lang yan, emotional overload. So, syempre, marami sa atin nagnilay-nilay. Marami sa atin nagkaroon ng mga reflection sa buhay. Pero minsan talaga nakaka-drain din yung emotion sa ating katawan. O kaya naman, baka ano lang to, kakatakbo ko lang talaga to. Alam mo yon, yung minsan nagsama na yung physical at emotional pain. May mga time na hindi mo na alam kung paano ka pa makaka-cope up. Pero meron din iba sa atin ang pagod mula sa biyahe. 'Di ba? Umuwi na ang mga main character mula sa probinsya. Usual, normal din naman yan. Feeling sabog ka kasi meron ka pang travel fatigue. Yung mga tipong nakikipagsiksikan. Kanina sa bus, sabi ko na, munti ka na may maghalikan ng bus driver. Apakasikip! Pero, this is the perfect time para humihinga muna ng kaunti. Okay lang maging feeling sabog. Kulang ka lang sa tulog, kulang ka lang sa pahinga. Huwag ka na masyadong umaksyon mamayang gabi siya. Anyway, kung kaparehas din kita, kaparehas ka ni DJ Maratoni, na ngayong Monday, talaga namang tut ang brain. Well, diyan ka muna. Maya-maya sasabihan kita ng ilang tips. Yes! Gusto mo yon, sabog ka pero nagbibigay ka ng tips. Oo, isusulat ko lang para mas maintindihan mo na maayos, ha? Kapag ka mga ganitong pare-parehas tayong gusto pang humilata, kung pwede lang talaga hindi muna pumasok, kaya lang hindi pwede! Anyway, magbabalik ulit ako maya-maya lamang. Habang umiinom ka dyan ng tubig, oy uminom ng tubig. Mainit ang panahon ngayon. Nakakadagdag din yan sa pagiging sabog mo. Here's another song brought to you by Marco Season, entitled Sabik na Puso.